Hello guys, good morning. Ito kami ngayon sa I'm here on their warehouse. Yes, we are in the warehouse because we are needed money to start out work. Dito kami ngayon sa namin sa bodega dito sa Palo. Sa Kugon, Palo. This is it. That's it. Yeah. Say hi muna, say hi. Hi! Hello. God is good. All the time. Eh. Bumi ay kamu biar sama dong. Kamu Con yourself. Define yourself. What? Define yourself. Your name sound familiar ba? Dyan nga pala. From the city of Karigusan. Okay! The city of Palunun. Hi guys! Hello. Good morning. Yes, love. Come. Come to Pops, dali. Dali, dito come to Pops. Kiss mo si Pops, mag-slippers ka. Slippers daw, mama. Mama. Uy. Slippers ba? Kung pa napulong na sinabi ng dugang niya. Oh, pagkaturog ko kagabi. Pag mata ko. Ano? Pag mata ko, sobrang napuno. Pausa ka? Ay, Nika, ka-cute. Hello! Good morning everybody! Morning, alas 12 na eh. Oh, ano ba? Good afternoon! Mali-mali tayo dun eh. Love, dali, dito. Kiss mo si Pops. Wow, ang ganda mo yun na baby ko. Say hello. Hello, guys. I love you. Adeline, sino love mo? Papa ako. Papa Tito. Sino love mo? Papa to si Tito. Ano, love. Sabi mo, thank you for subscribing. Ha? Kanabing cellphone. Mga na-ingit eh. Magtusok. Bilang ito yung mama. Nabi. Man. Yan yung tito kong kuhan, pogi. Ayan. Adeline, sabihin mo. Sabihin mo, hello guys. Bye. Night to you. Shoutout nga pala dun sa mga nag-subscribe nung nagtulog ako pagising ko. Madami, mga 10. Salamat guys. Mga 10, okay na yun. Thank you. Ano yun. It's brother din sa tumulong sa akin. Salamat sa mga tumulong din sa akin, men. Alabat. Kaya, thank you. Dito nga, magkamukha ba kami guys? Yan. Sino mas pogi sa amin? I-comment nyo kung sino mas pogi. Pag ako Sino yung daw? pinili nyo, bigyan ko kayo ng load. Pag siya, walang load. Be honest. Mawatch na naman ikaw.
Mamaya na. Dito muna. What's your name? Wala load, meron load. Dito. Watch Oh, dito watch. Wala lod. Mag-dance ka muna, mag-dance. Dance ka muna, dance. Dance. Ang kuha nala, blue. Dadalhin. Blue colors, blue colors. Didila, ala ka, mainit. Ito ka cute. Say hello. Hi. Hello, hi. Talino talaga ng Hi, mahal girl. ko. Alas 12 na. Pag uwi ko, walang ulam. Ito, nagluluto yung brother ko ng Kasi wala nang ibang mauutusan kundi ako lang. specialty niya. Mahal to yung specialty niya kasi Oo. yung Lahat ng specialty, ito lang yung pinaka blue fin na isda. Tapos lagyan niya ng itlog. Yan. Tutunan niya yan dun sa sa Maynila. Nag-aaral siya dun ng kitchenomics. Ito ay tinatawag kong Yan. sardines. Sarap yan. Yan yung sauce niya. Yan yung sauce niya. Pag matapos na yung luto niya, yan. Yan. Siyempre, sa lahat ng luto, huwag natin kakalimutan. Sarap niya Sarap. Yaging ko dahil. Yan. Bawal ko ito pagkitot ko. Grand. Ni. Ito yung sister ko. Sister, come! Come, sister! Come! Lani, Ang anak mo, hanapin mo. kuan na kayo makarigo ako. Day! Dalin. Ngayon pa siya magkadagat-dagat ko na ko eh. Ha? Gitom kita. Ako kasi kular mo rin po ngayon. Kasi mga native nga tao mag-itong. Tanggalan yung kalo. Hindi ba? Paras kita. Subo. Harap. Dili oh, kahit skin hit na di. Oo, skin hit. Oo. Nasa usugan na nga di. Oray mo ulit. Okay. Meron ko fuse. Butot. Oh, yan eh. Siya nung ngayon nagto. Ha? Depress yan. Ulit ko isa niya. Oo. Ano yan? Huli yan. Yes, wala na ito. Yan malakong mga karam. Oh. Kirit. Fuse lang kaya. Susunod lang ng balay. Kawaran yung print. Hindi ba masusunod ng balay? Ang mga alit. Ano ba susunod ng balay? Kere. Yan. Hi vlog. Hi guys. Hi babies. Ayaw ka. You tripping, bro. You tripping. Siya. Vlog. Inop ka ng buhay. Boss, bossing na lang. Nagsin pa. Yung bossing namin doon, no? Yung bossing natin. Boss, ano yung boss? Kaya boss. Boss na lang ito. Alay na. Basta lang yun. Kawani boy.
Oh my God!